Welcome back, Dyers! So for today's video is we got another sexy see-through. See-through ba to? No, hindi siya see-through. Sexy white panty Kuradangerz. Alam nyo kasi medyo naubusan na ako ng stock na iho-haul na panty. But then, sa pag naghiling-hiling ko sa akong sulanan, napaday ko one panty na hindi pa na-review at napakita or na-share sa inyo. So, if you are interested kung makita yung ating panty for today's video, please keep on watching and please don't forget to like and subscribe. Alright, so nag-iisang panty na lang to na hindi ko na-share sa inyo. Kuradangerz, alam nyo naman that our channel catering a sexy see-through and sexy panty. Ayan, parang signature na natin sa ating ano, kasi alam nyo naman, no, naghahanap tayo ng mga malalaking views, talking about contents na malalaking views, panty yan mga kadangers. So, kung hindi ka pa nakapag-content ng panty sa channel mo, i-content mo na yan. Panty lang naman, hindi mo naman ipapakita yung private area mo, diba? Alright, so Kuradangerz, I got right here my last panty sa aking stock ng kadags, no? I-order tayo ng isang katutak na panty na naman para ma-share sa inyo. And yes, this is color white Dyers, and ito siya. White na white ang ating panty for today's video. And yes, may palay siya na detail dyan. Look at that very nice flowery lace detail. And dito sa likod is a mesh. Parang double cloth siya dito sa ano, Kuradangerz. Ayan, double cloth siya sa may harapan, which is good. Yeah, ano siya, may pa-lace dun sa ano, sa harap, and then sa ilalim is mesh siya ito. Mesh yan, Dyers. Ayan, so ganyan yung ano niya, design sa front. Medyo may pagka-low rise yung panty na to, Dyers, which is very good. Sobrang nakaka-sexy talaga, no? And oh my God, yung mga ano namin dito, mga manok, panay banha. So, yan yung ano niya, may patakip siya dito, yung kanyang garter na tatakpan ng lace, which is good, which is very pretty too. Look at that. Made in high quality yung kanyang pagka-lace, Dyers. Yung talagang hindi siya mumurahin na lace. And then yung dito sa likod niya is like that. Diba? May pagka-see-through effect din siya. Ano siya parang malambot na something yung tela niya. And yung ano niya is ito, yung tatak niya. I don't know ano yung ano na yan. I don't know kung ano yung ano na yan, yung brand. But yeah, I think made in China pa din to, no? So, ganyan siya, Dyers. Very soft yung kanyang tela dyan sa ano, and very stretchy. And alam ko, pag ganitong klaseng tela is very, very comfortable yan, Dyers, no? Meron akong underwear na ganitong klase na tela, and it's so very comfortable to wear talaga, Dyers. And yung paano niya is ganyan. An inches lang siya, kaya sexy pa rin yan, Dyers. Gusto ko tong ganitong cut ng panty, para siyang low rise na panty, kasi medyo sexy din siya dito sa may tummy. Kitang-kita yung ano mo, tummy. Kung flat tummy ka, ay talagang lilitaw na lilitaw yung sexy at curve mong katawan dito, Dyers. Pasok na pasok pa rin sa taste natin, Dyers, the sexy white panty out here. Ayan. Very affordable too. So, yeah. Thumbs up with this panty. At saka meron din to siyang ano, cotton dito sa kanyang sa private part. Meron siya, double cloth siya, na yung sa ilalim is a cotton, which is very essential to underwear sa mga babae kasi sensitive yung ating private parts dyan, Dyers. So yes, please give this panty a thumbs up. Alright, so yes, thank you so much. Antabayanan nyo yung ating mga bagong Panty Lingerie, Dyers. So kung gusto nyo makita yung kabuuan ng ating panty, I will insert a clip. Kita yung ano niya, detailed
ano talaga, detailed video of our panty dyers. So, thank you so much for watching and hope makita ko ulit kayo sa ating next video.